Hi guys, dito na ulit kami sa bahay niya. Nakarating lang namin galing Ay hindi, kanina pa pala. Napunta kami ng guys, Blue Lake. Nakapasok kami kasi open naman yung bahay niyo. Umuwi pa ba kayo dito? Hindi na. Ay hindi pa. Bakit? Hinatid namin yung mga bata kila boys, andun. Hinatid niyo yung mga bata. Akala namin nag-stop kayo dito tapos umalis. Wala day. May laman yung oven mo? May laman ba yung oven mo? Oo. Akala namin umuwi kayo tapos inano yung nasa oven. Hindi ko alam. Yan yung cake ni Holly, guys. Unicorn. Hinatid nila yung mga bata dun sa Boat. sa boat para surprise. And ito yung kay TJ. Ayaw mo ba tanggalin yung karton? Maganda ka yan. Ayan na. Langaw ba? So bakit hindi makakapasok ang langaw dito? Iba din to si Mama. Yan yung kay TJ. 7 golf, guys. Bongga. Char. Tapos meron tayo dito, happy birthday na naputok na yung iba. Ang ganda ng weather, Day. Mag-pump daw tag-balloons daw. Sige, asa ang balloons? Kasi para ako lang matulong sa kanya magluto na lang kasi mag-pump lang mo. Okay, asa man. Asa man? Asa man to? Pump tayo, Day. Mag-ano tayo ng balloons, guys, para decoration. So, meron tayo bright solid colors. 100 pack. Ang dami. May mga ganito. Yan. Straws. Char. Yan. Birthday hats. Ano pa? Ay, ito. Meron palang pampump, Day. Ay, yung kala mo, biblow natin yan. Ibibibig natin to. Pangalan ba? At saka meron silang mga okay. Sige, i-decorate natin to, Day. Sure. Okay. Let's do this. Nakatali pala. Yan yung palitan lang. Yun yata yung dati. Kahit anong kulay lang. Siguro, guys. You're right, Mark? Mark. Careful. Dito ko ba lalagay ito? Isa lang pala, Day. Ay, bukas tayo matapos Bakit yan. parang hindi, magaling? What? Yung na balloon? Hindi pala ganun to kadali. medyo mahirap pala siya. Ipuko natin dito. Saan? Malilipad to, Gaday. Malilipad to. Wala, may tali tayo binigay sa manay. Asan? Okay lang naman yung color. Ayun niya yung blue. Yung blue lang kasi. Masarap yung bright. Ito? Ito na yung tali. Ito, may binigay sa manay na tali. Ito saan na nilagay? Yan, dyan. Yun na to. So, sino taga-tali? Ako taga-tali. Okay, sige. Ikaw taga-tali. Ano plano natin dito? Walang plano? Walang plano. Isang tali sa isang balon sa isang tali. Kasi ang dami naman niya. Ang laki ng tali. Oy, mahulog ka giya. Uy, kanina nag-upo-upo lang siya. Ang cute niya tingnan. Ngayon, nagtayo-tayo na siya sa chair. Kakatakot na. Anong tali? Anong gagawin? Kaya may gunting ba? Talian na may... Ano nga ang gagawin natin? Mahaba ba? Marami siyang tali dahil. Marami na. Ang haba. Ay, oo. Tali. Tapos, parang... Saan Ganyan? lalagay? Ganyan ang Ganyan? Siguro, ay. O para siyang para siyang bunning. Kayo na bahala dyan. Mapapampa ko na. Madami ba? Kung madami sa tali ko na lang dito ganyan. Oo. Para siyang bunning siguro. Bunning? Ano yan? Yung parang ano ba? Ano tawag? Ko lang. Flag. Ba, parang birthday mo Pink na pink ka dyan. Alo, gusto niya balundoy. No, baba later ha? Gusto mo gawan ka siya? Mahirapan naman eh. Gusto mo gawan ka siya ng balon? Dito mahirap. Dali lang ito. Hey, do you want this? Oh, so yun yung doy. You look so happy. I will make you a small one. I'll make you a small one, ha? Dito isa. I'll make you a small one. Do you want pink? Kasya ba yan? Do you want pink? I'll give you pink. Baba, I'll make you a small one. Ayun na lang oh. Ito. Woo! Yes. This is so nice. Maliit lang yung sa'yo, ha? Kasi baby ka eh. Hala! Wait. Huwag kang maano. Bakit ganun? Mali.
Wait, gawin kita ng ayos. What's up ka? Nalibay. Sayang to, eh. Ulubuhin natin. Ano ba yan? Oo nga, wait sa. Bakit kasi ganun? Dapat pala Sure. Ano yun? Ano yun? Naubos yung enerhiya. Lungs ko. Ito, pink. Wood. Ah, here. Nice. Thank you. Say thank you. You're welcome. Ano gusto mo? Cat? Dog? Cat. Ano to? Ano yan dito, Day? Cat dog Day, ka pa dito? dyan. Sama ba yung Hindi tali? ko alam. Kung natin siya tanungin, bahala na. I-surprise natin siya. I-surprise natin siya sa ating design. Sige. Ano? Paano Matay ba na yung natin camera to? mo tayo. Oo nga, Bakit ko ganyan? Pagod mo. Ganyan. Isa pa. Mamaya. Tapos ganyan. Ganyan. Ay, ano tayo? Blue, white, pink, white. Ah, sige. Pero ganyan. Sige. Baba, oh. Kapoy na. What would you say? What would you say? Mama, say thank you, ta. Ha? Uy. Tita. Wala nang ibang tali. Dito natin iba yung ito. Yung Ipag-arong natin, oh. Nandito na yung mga boys, guys, at saka yung mga bata. Maglalaro kami, guys. Ito yung nagawa namin so far. So, lagyan ko lang ng balloons dyan. Tapos doon. Tapos yung taga-ano natin ng mga balloons. Couple go. Taga-blow. Balloons dito. I got one. Thank you. Tapos ilalagay natin. Dahil may naisip na kaming laro. Huwag yung ganun. Yung ano, yung ilalagay dito yung balloon sa ano, sa... Yung ilalagay... Bola bas. Hindi, ilalagay dito yung balloon, tapos paunahan ng lakad. Sige. Ano? Ayaw mo yung ganun, Day. Yung parang... Meron din yan. Marami. Ganun. Mahilig siya mga guys. Hindi, ganyan. Manay, may naisip kami, maglalaro tayo. Hoy, Husband versus wives. Boys versus girls. Sige mo, kiko-open. Sabi, ay naku. Sus, tuturuan ko siya paano maglaro. Ilagay yung balon dito. Ganon. Hindi, yun mag ano. Hindi, alam ko na kung anong laro gusto rin dyan. Totoo. Buang, maglagay siya. Upo siya, lagay balon dito. Gaganon ka. Mananalo yun. Manay, laro tayo dyan. Kaya nga, maglaro tayo. Hindi ko alam kung ano yun, Day. Hindi yun, ano. Hindi pa kayo. Ito ba yung prawns? Hindi, ano to? Spring, ayun yung prawns, oh. Ayan na. Uy, Asa? Ito? Lagay ko lang. Uy, bongga! Oy, Doy, Pinakamalaki I saw lobster. beach daan na. Yung ano? Like, ours the crust best. I wish the crust. Tayo nun, guys, ha? Watch out lang. Ito guys. Ang sarap May oh. logo pa, oh. Sarap guys. Si Dan at saka si Tony, wala na, hindi na tinigilan ang ano man ay, mga balloons. Wala sa labas. Sabi ko, simple lang. Parang Ang dumi nitong bahay nyo after. Daming mga balloons na ano. Linisin naman natin. Tayo din lilinis. Guys, try namin yung ano ni Manay, na-try na actually. Chicken, fried chicken. sobra, so good, guys. As in. Kalawang KFC. Hindi, masarap pa. Tapos ano ba siya? Crispy. Tsaka juicy sa loob, diba? Yeah. Wag maglagay Crispy ng at juicy. Ay, hindi maglagay ng flour. Okay. Kasi magsasag, hindi na siya mag- Depende, ako hindi ako kapag ganito. Okay. Wala yung skin niya, napaka-crispy. Bongga, ang sarap. Ano siya? Kung pala anong gusto mong pa, gusto mo ako na lang taga-prito, tapos ikaw na lang sa ibang... Wala na. Eto na. Kaya, hintayin ko yung ganyan. Ako na bahala. So, after nito, calamari. Tapos Hindi. ito pa. Ano nga ako, ma'am? Ayan, pinapatapos ko lang kayo. Sana nagsabi ka, dinala sana namin ng mga ganito namin. Para marami. Ano mo? Kung hindi tayo nagpuntang ma'am, tapos na to, nagpapahinga Ay, na tayo. ano man, sinusumbatan man ako, guys. Ito kasi nagpa-tour. Siya lang kasi sa amin ang hindi pa nakapunta doon. Ang ganda, guys. Nakita niyo yung sa vlog ni Race, no? Sa Saking Garden. Sinkhole. Hindi rin ako. Lumi, sarap. Lumi, kay mo no.
Manay, inubos ko to? Oo, big. Kasi yan ang amin natin. Ang aking pantimpla. Ilan manay? Para pagluto na to, maglagay ako. Ayan, wag lang siya, wag siyang punuin. Big. Ako na lang ito. Sige, wag siyang punuin. Madali lang naman to, hindi ko tumaano. Sana. Sana hindi ko tumaano ha. Hindi man, ganyan. Basta ito lang, ganyan lang. Golden brown daw, eh. Okay. Hindi naman yan sunog. Hindi. Oh shit, excuse me. Nakalimutan ko na ito. Ang bango? Banga, day. Banga. Rosemary? Na. Lamig kay Kikito. Bango yan. Do you want chicken? Dabi kami tanong niya. Kaya si ma'am, marami. Ano na? Pampal, ano gusto mo pampal? Basura pa tayo yan. Ano? Wala man. Ano ka po magaling ko? Oo nga, ano pa yung Maglinis kayo. Wala na, humana. Guys, malapit na yung lumpia natin. Ano, last batch na yan. Tapos, merong calamari dun. Yan. Yan. Sarap ng calamari. Sarap din ang lumpia. Tapos ito. Tapos na siya mag-grill. Yum! And, ano to, Lai? Mangga na may... ano lang to, Day? Char-char. Hindi ko nga alam nung tawag nito. Walang pangalan to. Mangga na may vinegar na may... Manggang salad na lang. Manggang salad. Mango salad. Manggang salad na lang. Tomato. Tapos, ano nilagay mo? Chili flakes. Asukal. Asukal. Asin. Yummers? Yummers. Oh, try mo na. Hindi mo lagyan yan? Lagyan ko. Sige. Maasim na maanghang. Asin na lang. Na maanghang. Char-char lang ito. Ang anghang. Hindi mo. Malamig ka sa labas. Sobrang anghang, promise. Okay, I'll try if I can. So, gamay lang. Kuntian nyo. Hindi carry mo yan. Kasi Kaya. Kaya? kumain siya ng cheese. Kaya daw, pero Lamig. sarap nga. Sarap pa niyan, may ano, itlog na maalat. Anghang. What is that, Baba? Mga regalo, guys. Lagay sa labas. Oh, you don't eat that. You're really hungry, Banda. Yan. Tapos ito. Anong gagawin? And West Coast and Port. That's it. Did a fantastic job, Shona. Fantastic job. All of us. Para it's big. It's as big as the iron like. Yung such. Yung calamari, papa. Guys, ang cute nila, guys. Meron din silang budol fight na kanilo. You mean hurry up and get out Ayan nyo. Ang cute. Nakaupo talaga sila, day. Happy birthday, dear Holly and TJ. Happy birthday to you. Hooray! Hooray! Nice spitting. Blow, papa. Go, Zach, give a hand. Good job. Good job. Yay! Aw, ang ganda niya. Yeah, go for it. It's your cake. Just don't need the candle. Make sure it's Make sure the fire's out. It's a real golf ball. Yeah. Dentist.
CJ, before you do yours, hold on for a second. You wanna open it? Come on. That's yours. It's not my birthday. He's helping Holly. Okay. What's that, Holly? Lipstick. Makeup. What's that, Baba? I think the stick might be a stick. Oh, Here, Paul. not you. Is it your birthday? Wow. It's not food. No, no, no. Kanino yung galing? I tasted the rain. You're Don't touch welcome. it, wait. It goes around your neck, here. Neck. It's a bracelet. It's a bracelet. Oh, Okay, put it now, you're eating it. Another one. Wait, honey. Oh, Oh, nice, Baba. Ulu. TJ, What you gonna say to TJ. Tita Race? you What you gonna say to get to choose one box. The Which top one? one or the bottom one. Which one You you can want only now? choose one though. So The you top choose one? first, and the other one's Zach's. Oh, Yeah. No, Zach didn't get a birthday present this year from us. So Zach, you got TJ's first. He's the oldest, and you're Zach. You get the bottom one. Is that the one you're taking, guys? You get a, Zach, you can take the bottom one. That's yours. that's yours, and you get a what you card gonna each. say to Tito and Tita Race? Not yet, Papa, not yet. Not yet. That's not yours, Papa. No, that's not your Papa. Careful, Zach, you'll break it. That's not yours, Papa. Kanya yun eh. Kanino to? Kay Poverty Boy. Oh, I got a blue one as well. Oh no, that's Zach's favorite one. Big one ba? Oh, Oh my God. Wow. What you gonna say? what about the card? I wrote it up. No card. I'm joking. What's the card? You have to read. You have to read first. Holly, this is your song. Over there, the big one, Papa. Have a look on the It's got front. names on it. It's got your name on it. That's yours. Whoa, Zach. It's your birthday? It's a late birthday present. 5 months late. 6 months late. Wow. Tulungan mo siya, Ashley. Siya lang You have to read the card. Ayan na siya. Wala na akong card. Yan yung sa kanya. I know. Birthday, right? Better late than never. Yay! Yeah. And Ray's as well. Put it like, Look at the card. look. Zach, that's you, Zach, on the card. That's you. Thanks, Papa! Wow! Nice. Naghugas sila, guys. Naghugas. Holy. Laro kami What Am I, guys. No. It's a fruit. No. Now. No. Don't look. Don't look. No. Titingin siya dun, guys, kasi may glass. Makikita niya. Lalo na. Tumingin nga na. Caught on camera. Yes. Yes! Eh, did you cheat? Did you? Eh, good job. Oy. Hey, princess. Hey, princess. Guys, gabi na. Gabing-gabi na. Magmamask kami. Mask tayo. Anong pipiliin ko? Ikaw, Lai. Mask ka, Lai. Kahit ano lang po. Shopping by ano ba? Huwag ka. Kahit ano. Tagali ko lang makeup. Ano to? Honey. Ano lang ka? Sige, go. Kininti ako.
Lemon tonic. Dahil may ano to? Kumusta na yung brown blush? Meron yun. Computer, nandun yata yung Guys, purdoy ako no. Talo ako sa tong ins. Purdoy din tawag sa mga. Purdoy, pobre. Napubri. Pobre na kami. Napurdoy. Kaya nga, day wipes mo. Day, para hindi ako maubos ng face doon. Oo, Ayun, drunk blush natin. At least marunong na ako mag-drunk blush. Diba, antayin ka. hanggang kami. Dito, may dalawang charger ng iPhone. Kay love yan. Oh, may pizza sila.